Michelle Joyce Marie Sanchez. Thank you, Father, sa intro. Grabe naman yung intro. Parang wow. Ako ba yun? Mahirap pong humindi kasi ilang beses akong pinakopya ni Father. Joke lang. Ayan. Sige, so it's really great to be here po. Salamat sa paanyaya at natutuwa ako na makita kayo. Napakarami palang mga ministries, no, binanggit kanina, ang natipon ngayon. Pati sa Facebook din pala, pati online. Nasaan yung camera? Nakatalikod ako sa... Nasaan sila? Ayun! Sige po, hello sa mga homebodies, sa mga nasa bahay. So, salamat din sa paglalaan ng panahon, no, para sa ating maikling prayer session, recollection ngayon. So, yung tema, Lent, a journey towards spiritual renewal and hope. Tapos, mamaya gagamitin natin yung mga worksheets. Ang daloy ng ating usapan ay praying during times of orientation, disorientation, and reorientation. Sige po. So, mamaya naman ay ipapaliwanag natin yon. Okay, so, yun. Para lang din po, naka-level up tayo. Ito yung ating daloy. Maliit pala, no? Sige po. Pero, huwag kayong mag-alala, lalaki din yan. Okay, sige. So, magsimula tayo dun sa unang slide. Madalas, no, ganyan natin binabati ang isa't isa. Kumusta? Si Father, yun ang unang bungad din niya sa akin. No? Kumusta? Ang sagot ko, okay lang, ikaw, kumusta ka? Madalas kapag tinatanong tayo ng kumusta, ito yung napapansin ko, hindi ko po alam kung ganito rin sa inyo, pero madalas, maikli yung sagot. Kumusta? Okay lang. Buhay pa. I'm fine. Yung anak ko, tinanong ko, sagot niya, me. Diba? Tapos, kapag matalik na kaibigan natin o concerned talaga siya sa atin, saka siya magtatanong ng, yung totoo, kumusta ka nga ba? Tapos, saka lalabas yung mahabang kwento. Saka lalabas yung totoo. Bakit kaya ganon? Kapag kinukumusta tayo, ang unang bungad nating sagot, yung maikli, di ba? Tapos tatansyahin natin, saka natin ibibigay yung buong kwento. At kung tutuusin, komplikado, madaming emosyon, mahabang kwento. Diba? So, bakit kaya ang hirap sumagot agad ng totoo kapag kinukumusta tayo? Sinubukan ko po ito sa asawa ko. Nandito yung asawa ko ngayon. Nagpaalam ba ako sa kanya? Nagagamitin ko yung kwento niya? Alam naman niya. Okay, sa pilitan, no? Sinubukan ko sa kanya habang piniprepare ko po itong presentation na ito. So, umuwi siya sa bahay habang ginagawa ko yung PowerPoint. Tapos, bigla ko siyang tinanong, kumusta ka? Akala ko isasagot niya, okay lang. Pero, sabi niya, muntik na akong mahuli ng pulis. Kasi may tok ako sa isang parokya, tapos late na ako. Tapos nag-overtake ako sa kabilang lane. Tapos yung in-overtaken ko pala, pulis, na muntik ko na mabangga. Pero teka, may poste sa gitna. Ako gusto ko sabihin, may ginagawa ako. Ang haba naman ng sagot mo. May sinusubukan lang ako, di ba? Pwede bang tapusin mo na yung kwento mo? At doon ko na-realize na yung sagot, yung tunay na sagot madalas sa kumusta, mahabang kwento. Kaya hindi rin natin madaling sagutin. Di ba? Mahabang kwento, it's complicated, nakakahiya. Baka maubos natin yung oras ng ibang tao na bumabati lang naman sa atin. Ayaw nating makaabala. Ang Lent, panahon para masabi natin yung buong kwento. Kasi ito yung panahon na ang Diyos nais makinig sa atin ng buo. Kahit mahaba, kahit komplikado, kahit hindi maganda, lahat ng detalye. So Lent is a time to bring our difficulties, challenges, sorrows, and human complications before God.
Ito po yung definition ng Lent no, sa glossary ng Catechism for Filipino Catholics. Nakikita natin, ang binibigyan diin yung number 40. Ba? 40 years in the desert, 40 years na wandering ng Israel. Kahit si Father Kirby, nung pinadala sa akin yung rationale nung talk, nandun din, no? 40 years in the desert. Tapos kahit si Jesus 40 years, 40 days lang na nag-fasting. Nakakamatay naman yun kung mag-fasting ng 40 years. Ang ibig sabihin ng 40, a very long time. Mahabang-mahaba. At kung tutuusin, kung babalik tayo dun sa kwento ko kanina, no, na hindi ko akalain na yung asawa ko ang haba ng kwento, na-realize ko na yung mga panahon na mahirap, na komplikado, na nakakalungkot, mahabang proseso din. Mahirap maka-get over pagkatapos ng breakup o ng broken heart. Mahirap makabangon pagkatapos ng pandemic. Diba? Sabi new normal na. Pero ang dami pa nating hindi pa talaga okay. Ang hirap makausad. Hindi lang pagkatapos, habang dumadaan sa pagsubok. So yung 40, ang ibig sabihin din, Diyos na hindi tayo minamadali. Diyos na sumasama sa ating mga challenges, sa ating mga paghihirap. Diyos na naghihintay, Diyos na laging nandyan. Yung source po natin, gagamitin nating inspirasyon at batayan, hindi naman lahat ng salmo. Meron akong binigay ng mga kopya. Okay, nakikita ko sinisilip na nung iba bago magsimula yung talk. So natuwa naman ako na, binabasa na nila. Ang mga CP po na makikita ninyo doon sa ibinigay natin na handout ay galing sa mga awit o kaya sa Psalms. No? So, kung tutuusin, yan ang all-time top 150 playlist. Diba? Nasambayanan ng Diyos. So, dito nakikita natin kung paano magdasal ang Israel at kung paano din tayo magdasal. So, bagamat di naman natin dadaanan yung 150, meron po tayong ilang mga halimbawa na titingnan. At dun sa mga halimbawa na yon, sabi ng isang biblical scholar na si Walter Brueggemann, kung titingnan yung tono, yung laman, yung pattern dito sa mga Psalms, may 3 uri na sumasalamin sa pinagdadaanan ng mga buhay ng tao. Yun yung orientation, disorientation, at reorientation. Okay, na makikita nyo po, yun yung pattern, yun din yung daloy ng ating usapan no, ngayong gabi. Yun. So magsimula po tayo dun sa orientation. Dun sa Psalm of Orientation. Sige po. So, nagtanong po ako kung pwede bang Taglish, no? So, makikita ninyo may English dyan, meron ding Filipino. Okay? Tapos makikita nyo din po dito, ayan, ipapakita ko, isang halimbawa ng Psalm of Orientation ay medyo maliit. Kaya habang nagkikwentuhan po habang binabasa natin, pwede nyo rin pong sundan doon sa kopya ninyo. Ayan, sige po. So, yung unang halimbawa natin ng Psalm, ay yung Psalm of Orientation, no? Psalm 128. At dito po, pag sinasabing Psalm of Orientation, ito yung uri ng pahayag at panalangin sa Diyos sa panahong tila okay lahat. Everything makes sense. There is order in the world. Diba? So, ano yung ibig kong sabihin? Sige, ito po yung English. Ito yung Filipino, di ba? So, makikita nyo rin po doon sa kopya ninyo. Mas nagdwell po ako doon sa Filipino kasi mas malapit yung mga salita doon sa mga, minsan, nilalaman din ng sariling mga panalangin natin. Di ba? So, ayon po sa Psalm 128, kung babasahin natin, no, mapalad ang bawat tao na kay Yahweh ay may takot, ang maalab na naisi sumunod sa kaniyang utos. Diba? Kakainin niya ang bunga ng kanyang pinaghirapan. Ang taong ito'y maligayat
maunlad ang pamumuhay. Sa tahanan, ang asaway parang ubas na mabunga at bagong tanim na ulibo sa may hapag ang kaniyang anak. Ang sinumang kung si Yahweh, buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Zion, pagpapala nawa ni Yahweh ay tatanggapin at makita habang buhay, pag-unlad ng Jerusalem, ang magiging iyong apo, nawa iyong makita rin, naway maging mapayapa itong bayan ng Israel. Sige po, so, anong sinasabi nito? Yan, di ba may mga hinighlight ako. Tungkol saan yung salmo? Magandang buhay. Ano pa? Tama po yun. Magandang buhay, maayos, malaya, maunlad, pagpapala, blessing. Di ba? Parang God, salamat sa blessing. Ang isang tao, kapag mabuti siyang tao, pagpapalain siya ng Diyos. So yung ganito po ay sumasalamin doon sa karanasan, paniniwala, conviction natin. Di ba? Na tayo ay minamahal ng Diyos. Itong mga statement na to, hindi naman po yan bago sa atin. No? Natanong ko si Father Kirby, ano ba yung composition ng audience natin? Tas proud na proud siya na sabihin, lahat yan, active yan sa simbahan. Di ba? So, ipinagmamalaki po niya kayo. Ayan, alam nyo, alam natin, naririnig natin, di ba, na God created out of love. Mayroong mga katekista dito, may mga member ng evangelization at iba't iba pang ministries. So alam natin itong mga paniniwala na ito, God loves us and calls us. Jesus Christ revealed God's love to us in the most clear and full way. The church is a loving community of Christ's followers. Parang yun din naman po yung nakikita ko, no? Very loving naman kayo sa isa't isa. Diba? Akala ko nga, no, sinabi ni Tita Lolit na kakanta at sasayaw siya, akala ko nagjo-joke. Yun pala, kakanta at sasayaw talaga, kasama ng lahat. Our mission is to spread God's love in the world. Diba? So ito po mga statements na to, hindi ito bago. Part yan ng pinaninindigan, part yan ng pinanghahawakan natin bilang mga Kristiyano, bilang mga nananampalataya sa Diyos. May ugnay din po natin ito sa, pwedeng kong babalikan ninyo, kailan kayo nagsimulang mag-decide na maglingkod sa simbahan? Kailan kayo nagsimulang makarinig ng tawag ng Diyos? Diba? Napakiramdam ninyo, tinatawag kayo ng Diyos na mag-serve dito sa St. Oscar Romero, Quasay Parish. Diba? Malamang may mayaman at malalim na kwento sa likod nun, na pwedeng isang kwento ng pagpapala, kwento ng pasasalamat, kwento kung saan narinig ninyo sa personal na paraan na tinatawag kayo ng Diyos. Pwede rin sa buhay mag-asawa, ito yung, di ba nakikita nyo naman yung mga wedding, may mga wedding, madami na bang kinasal dito sa simbahan na to? Madami na ba? Konti pa lang daw. Papadamihin natin. Pero nakikita ninyo, yung mga pictures nila, di ba, nakangiti, di ba? Masasaya sila, in love na in love. Yung unang beses, o kaya yung panahon na nagliligawan. Okay, so, yun yung sinasalamin ng Psalms of Orientation. Okay. Kaso, kung magiging matalas din yung ating pagbabasa, medyo may problema kung yun lang yung lagi nating tinitingnan. Kasi halimbawa dito, mapalad ang bawat tao na kay Yahweh ay may takot. Ang maalab na naisi sumunod sa kaniyang utos. Diba? Mapalad naman talaga. Kaya lang may flip side siya. Paano yung mga taong nakakaranas ng paghihirap? Paano yung mga taong hindi ganun kaganda yung buhay nila? Paano yung mga taong pakiramdam nila, araw-araw may bago silang problema o kaya utang? Batas kung ito lang yung sinasabi natin,
minsan ang conclusion, di hindi ka mapalad kasi hindi ka sumusunod sa utos ng Diyos. At pwede siyang maging insensitive sa mga tao na may mga tunay na kahirapang pinagdadaanan. Naka-live stream sa Facebook, na-conscious ako. Okay, pero ikikwento ko po, yung mga estudyante ko, yung iba sa kanila, hindi naman lahat. Pero madami po sa kanila ay may kaya sa buhay. Tapos minsan, ang conclusion nila, kasi meron po kaming immersion program pupunta sila sa mga community. Tapos minsan, hindi naman lahat, pero minsan ang conclusion nila, wow, I am so blessed. Diba? Kaya lang anong ibig sabihin nun? So blessed ka kasi may kaya ka, tapos yung mga may hirap, hindi ganoong pinagpala ng Diyos. So, yun po yung isang problema kung ito lang yung ating nakikita. So, totoo naman, all is grace, di ba? Mahalagang kilalanin yung pagpapala. Pero kapag na-equate natin yung kapalaran doon sa pagiging mabubuting tao, doon sa pagsunod sa Diyos, parang nagkakaroon tayo ng hindi patas na judgment doon sa may mga kahirapang pinagdadaanan sa buhay. So, yung susunod po, na uri ng salmo, ito naman yung sumasalamin doon sa punto ng ating buhay kung saan hindi okay ang lahat. Diba? So may pagkilala din. At yun yung kinikilala ng Lent. Yun yung kinikilala ng panahon na ito. Na kahit mahal natin ang Diyos at kahit mahal tayo ng Diyos, sa ating mga buhay, may mga pagkakataong may pinagdadaanan din tayo na hindi okay ang lahat. Na may mga pagsubok, may mga problema, may mga nangyayari na hindi natin inaasahan din. Yan, sige po. So ito yung English. May kopya naman po kayo. Nandito rin yung Tagalog. May kopya din naman kayo. No? So, pwede nyo pong tingnan. May mga bahagi lang ako na hinighlight. Okay, para marinig natin yung tinig nung nagsasalita doon sa salmo. So take note po, ito po, parang klase lang take note Okay. Ito po, bagamat may persona na nagsasalita, dahil nga bahagi ito ng top 150 playlist ng Sambayanan ng Diyos, ibig sabihin, paulit-ulit na madaming nakaka-relate dito. Kaya lagi nilang pinapanalangin, laging kasama sa panalangin. Okay, so halimbawa ito po, so, kung pakikinggan natin, O Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Sumisigaw ako ng saklolo, ngunit bakit di mo ako tinutulungan? Araw-gabi tumatawag ako sa iyo, O Diyos ko. Di ako mapanatag, di ka man lang sumasagot. So, tinatawag niya ang Diyos. May mga ganun bang pagkakataon na nagdadasal tayo, parang hindi natin alam, nakikinig ka ba talaga? Ba, tinatawag kita, may kailangan ako, hindi kita maramdaman. Ba, o kaya ngayon, sasabihin ng mga kabataan, sinin zone. Diba? Para siyang sinin zone ni God. Ako'y parang uod. So, mababang-mababa yung kalagayan at hindi na isang tao. Hinahamak at pinagtatawanan ng kahit sino. Pinagtatawanan ako ng bawat makakakita sa akin. Inilalabas ang kanilang dila at sila'y pailing-iling. So yung pakiramdam na isolated, nag-iisa, hinuhusgahan ng ibang tao dahil sa pinagdadaanan niya. Tas yung mismong Diyos na kailangan niya sa puntong iyon, hinahanap-hanap niya. So dito, sinasalamin, may mga punto din ng ating mga buhay na mahirap ang kalagayan. Hinahanap natin ng Diyos. At ang nakikita natin dito, okay lang magalit sa Diyos. Okay lang na sabihin sa Diyos, nasan ka na, di ba? Kailangan kita. At yun din, di ba, nasa Bible, yun din ang mga salita na ginagamit ng isang tao na may hinaing at paghahanap sa Diyos. So, nakikita natin dito yung pighati, yung galit, yung feeling ng isolation, loneliness. Okay, so, ayan po yung kalagayan. So, kumbaga, parang wilderness.
Diba? Ito yung isang imahe ng Lent, yung nasa gitna ng isang lugar na walang wifi. Hindi, wala lahat, walang direksyon, ba? Walang patutunguhan, tila walang tagasaklolo, walang kasama. Isa po itong metaphor ng yung pakiramdam na parang malayo sa Diyos yung tao dahil sa hirap ng kanyang mga pinagdadaanan. So sumasalamin ito, 'di ba? Nabanggit natin kanina 40 days in the wilderness. 'Di ba? Na may ganung bahagi din ng kwento ng Israel at kahit si Jesus dinaanan yung 40 days ng fasting. Ayan, 'di ba? Sige. So sumasalamin ito doon sa mga punto ng ating buhay na nare-realize natin, hindi lang pala masarap magmahal, masakit din pala. Love hurts din pala. At nabanggit ni Father Kirby, madami tayong mga pinagdadaanan sa lipunan, di ba? Yung post-truth, yung mga nangyayari sa politika. Diba? So may mga ganyang kaguluhan. May mga ganyang kaguluhan nangyayari sa iba't ibang antas ng ating buhay. Diba? Panloob, pampamilya, maging kahit sa simbahan, maging kahit sa komunidad. Di ba kahit naman nagmamahalan tayo, minsan may mga hindi rin tayo nakakasundo. Tapos yun nga, yung pagtitingnan natin yung mas malawak na nangyayari din sa ating lipunan ay tila magulo. Yung isa pa po pwede nating i-highlight dito sa awit na ito, yung iba yung kulay. Di ba? So babasahin ko sa inyo. Ang mga ninuno namin nagtiwala sa iyo umaasa, kaya sila'y iniligtas mo. Tumatawag sila sa iyo sa panganib, ay nakawala. Nagtitiwala sila sa iyo at di naman sila napahiya. Nagtitiwala siya kay Yahweh. Hayaang iligtas siya nito. Huwag mo akong lilisanin, huwag mo akong iiwanan, pagkat walang sasaklolo sa papalapit na kapahamakan. Okay, ano po yung ini-express nung lighter, yung kulay? Di ba yung mas dark, yung pighati, yung kalungkutan niya? Ba, napakiramdam niya tila iniwan na siya ng Diyos at hinuhusgahan siya ng lahat. Okay, isang masakit na kalagayan, isang mahirap na kalagayan. Pero sa gitna nun, meron ding tema na umuusbong. Ano po yun? Pag-asa. Ano pa? Pagtitiwala. Diba? Pag-asa, batay sa pagtitiwala niya kay Yahweh, na kahit hindi kita laging nararamdaman, kahit hindi ko laging nakikita ng malinaw na nandyan ka, alam ko kasama kita. Kahit pakiramdam ko, hindi ka nakikinig sa akin, nagtitiwala akong nakikinig ka, ikaw pa rin ang aking tagapagsaklolo. So ang gitna ng mga Psalms of disorientation ay patuloy na pagtitiwala pa rin. Kung iugnay po natin sa Exodo, madalas po ang pumapasok sa ating isip ay kung paano niligtas, 'di ba, ng Diyos ang bayan ng Israel, 'di ba? Tapos meron dong CP na sinasabi, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt, out of the house of slavery. 'Di ba? Yung pagpapalaya ng Diyos sa inaliping bayan. Pero hindi lang po yun yung nangyari dun sa kwento, di ba? May mahabang kwento pa bago yun. And kung aatras tayo ng verses, di ba, Exodus 20 na yon. Sa Exodus 2, tumangis. Tumangis muna, may cry ang bayan ng Israel at narinig sila ng Diyos. So, di ba, minsan naalala lang natin yung pagliligtas ng Diyos. Pero kung tutuusin, yung pagkilos ng Diyos, dala din ng pagtangis ng bayan ng Israel at pakikinig niya dito. So mahalaga yung cry. Mahalaga din sa salvation history yung cry. Hindi lang yung mga dakilang
pagkakataon. Hindi lang yung mga pagkakataon ng kaligtasan, syempre mahalaga lahat yon. Pero kahit yung mga pagkakataon ng pagtangis, pagrereklamo kapag may hindi makatarungang nangyayari, yung mga pagkakataon na naglalakas loob tayong sabihin na hindi dapat nangyayari ito, mahalagang bahagi din siya ng kasaysayan ng kaligtasan. Mahalagang bahagi din siya ng salvation history. At dito makikita natin, yung pagtangis, hindi nagpapakita ng kakulangan ng pananampalataya, pero yung pagkakataon na umunlad sa pananampalataya. Di ba ganun din po sa relasyon? Meron po siguro dito, meron pa ditong lampas 5 taon ng mag-asawa? Parang tumatawa, 5 taon? 10 taon na kami, di ba? 15, di ba? Pero, meron nga po ba? Meron. Di ba? Matagal na. For sure, yung mga matagal ng mag-asawa, may mga pagkakataong nag-away din sila. Di ba? Hindi lahat ng araw kamukha nyo yung nasa wedding picture ninyo. Di ba? Na in love kayo. May mga pagkakataon na gusto mong gamitin yung sipilyo ng asawa mo para linisin yung kubeta sa banyo. Diba? Sa sobrang inis. Yung asawa ko ngumingiti, ginagwardyan po niya yung sipilyo niya. No? Kasi alam niya na gagamitin ko yung paglinis ng banyo. De joke lang, wag kang matakot. Okay? Pero nakikita natin, kahit sa buhay ng mga nagmamahalan, hindi laging okay ang lahat. Bagamat nasa konteksto ng mahabang kwento ng relasyon at pagmamahalan, hindi laging madali. May mga pagkakataong love hurts din pala. At ganun din sa kwento ng ating buhay at relasyon sa Diyos. Ang Diyos laging nandyan. Pero tayo, bilang mga tao na may iba't ibang mga pinagdadaanan, na pumapaloob sa isang lipunan na masalimuot at magulo, ay may mga pagkakataon din ng wilderness. May mga pagkakataon din ng pagkawala at pagwawala sa ating mga buhay. Pero dun sa mga pagkakataon na yon, nakita natin, di ba, na yung Psalm of Orientation, ang gitna niya ay patuloy na pagtitiwala. At yung ating Diyos na patuloy na pinagtitiwalaan, patuloy din nga namang nandyan. So dun sa lowest moments ng ating mga buhay, dun sa punto na parang wala, hindi natin maramdaman ng Diyos, nandun siya. Diba? Sabi nga ni San Pablo, where sin abounds, grace abounds even more. At dito sinasabi ni Propeta Hosea, therefore, behold, I am going to persuade her, bring her into the wilderness and speak kindly to her. Mas gusto ko siya sa Tagalog. Ngunit masdan mo, siya'y muli kong susuyuin. Dadalhin ko sa ilang, kakausapin ng buong giliw. Diba? Diyos na pursigido, na manliligaw, na hahanapin ka sa gitna ng iyong pagkawala kasi nandun siya at alam niya na kailangan mo siya. Yun din yung nakikita natin sa Passion. Yun din yung nakikita natin sa Paschal Mystery. Yun din yung nakikita natin sa Season of Lent. Diba? Na si Jesus, yung God in disorientation. Hindi lang Diyos na nanunood mula sa malayo na, okay ako, dakila ako, ikaw pagdaanan mo yung buhay mo, di ba? Bahala ka. Hindi ganoon, pero yung Diyos naging isa sa atin at pinagdaanan yung pinakamahirap na bahagi ng ating buhay kasi gusto niya tayong lubos na makasama. Okay, so yung God in disorientation and the disoriented cry. At ito, bahagi ito ng tradisyon natin, yung 7 last words, di ba? Ganyan. So, familiar naman po kayo, di ba, na sinabi yan ni Jesus. Kung tutuusin, hindi siya original sa kanya. San po natin narinig na to? Diba? My God, diba? Why have you forsaken me? O Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Sa 7 last words, diba? Doon. So, ang Bible verse na basis nun, isa doon ay ito. Tapos, nandun siya sa 7 palabras, sa 7 last words. Okay. Pero, meron pa siyang mas luma pang binabalikan.
Saan natin narinig kanina? My God, why have you forsaken me? Saan? Hindi, sige, try. Sige po. O bibigyan ko na ba kayo ng clue? Clue? Oh, sa Salmo. Diba? O Diyos ko, ba't mo ako pinabayaan? So, yung pagtangis ni Jesus dito, ginamit niya yung salita ng Salmo. Isang Psalm of disorientation. Diba? Isang panalangin ng isang tao na nasa pinakamababa, pinakamahirap, pinakamasakit na bahagi ng kanyang buhay at tumatawag siya sa Diyos na kailangan niya. Tumatawag siya sa Diyos na hinihingan niya ng saklolo. So doon sa pinakamabababang bahagi ng ating buhay, nasa ng Diyos, kasama natin. Tumatangis kasama natin. Isa sa atin. Naglalakbay kasama natin. Yung 40 days of Lent natin na pinoproblema na, di ba pinagdadasalan natin, di ba, kung gaano ka salimuot ang buhay, nandun ang Diyos. Ngayon, sinasabi ni Walter Brueggemann, mahalaga yung pagtangis. May mga nawawala din daw sa atin kapag hindi natin ginagawa ito. Di ba, minsan mas madali na hindi na yun pag-usapan. Minsan nga, di ba, kapag may bisita tayo, liligpit natin lahat ng kalat, di ba? Ayaw nating makita niya yung gulo. Kapag may nangumusta nga sa atin, di ba? Oy, okay lang ako. Itatago ko yung buong kwento kasi nga pwedeng nakakaabala, pwedeng nakakahiya. Pero may mga nawawala din daw kapag hindi tayo tumangis, pag hindi tayo naglament. Okay, so yung una daw, loss of genuine covenant interaction. Anong ibig sabihin nun? Parang, oh, wow, dumugo yung ilong ko. Okay, covenant. Di ba alam nyo naman po, ito yung relasyon natin sa Diyos. Yes, yung tipanan natin sa Diyos. Okay, pag sinabing loss of genuine, di ba, yung totoo, okay, natipanan, okay, sa Diyos. Ano ibig sabihin? Kapag hindi tayo nagpapakatotoo sa ating mga relasyon, hindi natin lubos na napapahalagahan ito. Mahirap bumuo ng relasyon sa isang tao na ang lagi niya sasabihin, okay lang ako. Wala akong problema. Tapos lagi nakangiti. Diba? Parang mag-open up ka naman. Diba? Ganyan. So, yun yung nawawala kapag hindi rin tayo nag-open sa ating relasyon sa Diyos. Tapos, stifling of the question of theodicy. So, theodicy, ito yung tanong na, bakit may kasamaan? Bakit may kahirapan sa mundo? Mahirap siyang sagutin. Hindi ko siya masagot. Kay father nyo na lang ipasagot, di ba? Baka masagot niya. Pero mahirap siya sagutin. Kaya lang sinasabi dito, kung hindi natin yun itatanong, hindi natin mapapangalanan kung ano yung mga nangyayaring mali at masama. At hindi natin mababago ang mga ito. Kung magpapanggap tayo na okay lang ang lahat sa ating sarili, sa ating buhay, kahit sa simbahan, di ba? Kung tutusin, madami tayong mga suliranin din bilang komunidad. At alam natin, pwedeng locally, pwede ring yung malaking simbahan, madami ding mga issues, madami ding mga controversial na mga pangyayari. At mahirap pag-usapan, di ba? Sensitive. Baka tayo makasakit ng damdamin, baka tayo mapaaway. Pero kung hindi natin pag-uusapan yun, mahirapan din tayo lumago bilang komunidad. Kasi bahagi din yun ng buhay komunidad natin. Ayan. Sige po. So yun yung some of disorientation at saka kung bakit mahalaga din na sa atin ay maisawi ka natin yung mga moments of disorientation ng ating buhay. Ngayon, sinasabi po ni Brueggemann, hindi naman nagtatapos doon. So mahalaga, di ba mahalaga yung Lent, pero pagkatapos ng Lent, laging may ano sa dulo,
may resurrection, may Easter, may muling pagkabuhay. So dito din, kahit sa mga panalangin, may mga pagkakataon na okay ang lahat, may mga pagkakataon na hindi okay ang lahat, pero laging may mga pagkakataon pa rin na magiging maayos ang lahat. Pero ngayon, nasaktan na tayo, mas marunong na tayo, mas matatag na tayo. Okay, so Psalm of reorientation. So isang halimbawa po niyan, nasa Psalm 77. Ayan, tas ito rin yung version sa Tagalog, version sa Filipino. So, natutuwa po ako, nagpapasalamat ako dahil nag-print out talaga sila ng kopya. Kasi nga, sabi ko, naku, kahit ako galing dito, naduduling na ako sa kung anong nakasulat. Okay, sige po. So, basahin natin kung ano yung nilalaman ng salmong ito. So, yung mga naka-highlight po, sige, babasahin ko yung mga naka-highlight. Pwede nyo namang sundan kasi may kopya kayo. Sa Diyos ako tumawag at dumaing ng malakas. Ganoon ang aking daing upang ako'y dinggin agad. Diba? So, either desperado siya o demanding siya. No? Dumadaing siya sa Diyos at kailangan niyang marinig siya ng Diyos agad. Hinalap ko'y Panginoon sa panahong may bagbag. Hindi ako napagod. Dumadalangin na magdamag. Ngunit, di ko masumpungan ang aliw, ang comfort, no? Ang aliw kung hinahangad. So, yung tono, hawig doon sa Psalm of disorientation. Nahanap niya yung Diyos, kailangan niya ang Diyos. Magdamag siya tumatawag sa Diyos, hindi niya masumpungan yung consolation, no, na hinahanap niya. Tapos nakikita natin yung mga damdamin na hina-highlight dito, yung pagdaing, yung pagkabigo, yung pagiging balisa, di ba? So yung mga mabibigat na mga pakiramdam. Nagbubulay-bulay sa silid ko gabi-gabi, ang diwa ko ay gising, di ba? So yung minsan, di ba, kapag problemado tayo, hindi tayo makatulog, patuloy nating iniisip kung ano ba mga nangyari, di ba? Ano ba yung mga solusyon sa mga iyon. Okay, so sabi niya, ang sakit ng aking loob, para bagang mahina na't walang lakas ang aking Diyos. So, ito pong Psalm of reorientation, hindi siya naive na, uy, okay lang ang lahat. Diba? May pagmamalay na mahirap ang buhay. May mga pagkakataon na hinahanap ko din ng Diyos at kailangan ko siya. Okay. Mapapansin niyo po, diba, hanggang doon ay problemado siya. Diba? Tapos, may bago siya ngayong sinasabi dito. Kaya aking babalikang gunitain ang ginawa. Ang maraming ginawa mong tunay na kahanga-hanga. So, anong nangyayari dito? Alam ko na mahirap ang buhay. Alam ko na dumarating ang mga pagsubok, pero may pinagsamahan na kami ng Diyos. Alam ko na yung Diyos na pinaniniwalaan ko, hindi lang yun konsepto. Hindi ko lang pinaniniwalaan yun kasi sinabi ng ibang tao. Pero alam ko, may pinagsamahan kami, alam ko mabuti siya, alam ko mahal niya ako. Kahit sa gitna ng lahat. So, kumbaga mas realistic na siya. Ito yung, kumbaga kung babalik tayo doon sa analogy ng mag-asawa, na hindi lang pala 5 years, no? 10 years, 15 years. Diba? Tapos, magkasama pa rin sila. Diba? Puti na yung buhok, hindi na nila kamukha yung mga wedding pictures nila, may mga anak at apo na sila, di ba? Alam ko, hindi ka perpektong tao. Ba? Alam ko, nag-aaway din tayo. Pero alam ko, mahal na mahal pa rin natin ang isa't isa. So, ganun yung ipinapahayag ng Psalm of reorientation. Ba? Na alam ko ilang Lent na yung pinagdaanan natin. Alam ko, dumaan din ako sa pandemic at napakahirap ng buhay. Alam ko, dun sa pagsaserve ko sa parish na ito, hindi ako laging masaya. May mga panahon din na parang nabawasan yung buhok ko at higit na pumuti pa. Diba? Dahil sa dami ng trabaho, dahil sa mga bagay na pinagsasabay-sabay ko.
Pero nandito pa rin ako at alam ko ang Diyos, kasama ko pa rin. May pinagsamahan kami, mahal niya ako. So yun yung nakikita natin dito sa Psalm of Reorientation. Ngayon makikita nyo po, may highlight pa ako, may pagbabago din sa direksyon ng pananalita. Ano napapansin natin? Doon sa unang bahagi, ako, aking, ako, ako'y, ako, ako'y, ako, akin, amin. Diba po? Pagkatapos ng verse 10, nung sinabi niya na, naalala ko yung pinagdaanan namin ng Diyos, nagbago yung binibigyang diin niya. Ano na? Mong, mo, sa iyo, ikaw, mo'y, iyong. Diba? So, nung una, nakasentro sa sarili. Kawawa naman ako, ang laki ng problema ko, nasa na ba ang Diyos? Di ko na alam ang gagawin ko. Diba? Ang sakit-sakit ng pinagdadaanan ko. As napunta dun sa, O Diyos, dakila ka, maglilingkod pa rin ako, magmamahal pa rin ako, ganito ang mga ginawa mo. Pero bahagi yun ng proseso, ng pagkilala din dun sa mga mahihirap na pinagdaanan. Di ba? Minsan ang nakakainis kapag, o kaya mas higit pang nakakasakit, kapag yung bawa isang tao may pinagdaanan, may problema siya, o kaya bawa namatayan, di ba? Tapos kapag ang sasabihin natin agad ay, okay lang yan, di ba? Magtiwala ka, mawawala din yung problema mo. Parang, teka, hindi pa ako ready. Di ba? Nagluluksa pa ako, masakit pa tong pinagdadaanan ko. Diba? So, ganun din dito, hindi siya pinipilit, pero bahagi siya ng proseso. Kinikilala na bahagi ng proseso, yung pagtingin din sa sariling mga hinaing at pangangailangan, pero hindi tumitigil doon, bahagi ng proseso ay malampasan din yon sa tulong ng Diyos, sa tulong ng grasya ng Diyos. But doon pumapasok yung usapin ng pag-asa. So si Mark Joseph Calano po, isa siyang researcher, nag-interview siya ng mga yung may panata sa Quiapo. Okay, so may article siya. Ngayon, may isang bahagi doon, sabi niya, kumbaga nagulat siya doon sa interpretasyon nung in-interview niya. Kasi madalas, di ba, hinuhusgahan yung mga may panata doon sa Jesus Nazareno na parang, uy, lagi na lang ay iniisip nila yung paghihirap nila. Diba? Pero merong ibang pagpapakahulugan yung natanong niya. Okay, the affinity according to one informant is not with a falling and or stumbling Christ, but with the Christ who is standing after a fall. That means that the mamamasan, pinaktis ko to bago ko sabihin sa inyo, mamamasan. Tama ba? Mamamasan. Okay. Recognizes not only his poverty, but also the possibility of change. Diba? So yung Jesus Nazareno na nakaluhod, oo nga naman, pwedeng yung natumba, pero yung laging bumabangon pagkatapos matumba. So dito nakikita natin si Kristo, kasama natin sa bawat pagkakadapa, pero kasama din natin sa bawat pagbangon. Yun. So, ito, galing sa Gaudium et Spes. So, isa po siyang Vatican II document. Diba? Tas, yun yung ipinapahayag din. Okay? The Church firmly believes that Christ, who died and was raised up for all, can, through His Spirit, offer humanity the light and the strength to measure up to their supreme destiny. Diba? So, si Jesus, nakasama natin sa paghihirap, siya din yung sa pamamagitan ng kanyang espiritu ang nagbibigay sa atin ng kakayahan na bumangon at makarating doon sa reorientation. So yung tinatanaw natin, yung inaasahan natin, yung hope natin na resurrection, hindi natin pinapanood si Jesus na ginagawa, na sa kanya lang nangyari. Diba? Kaya nga sinasabi, first fruits siya. Hindi lang natin nakikita na sa kanya lang nangyari, pero nangyari sa kanya, pero sinasama niya tayo. Mangyayari din sa atin at sa pamamagitan ng kanyang espiritu, nagkakaroon din tayo ng lakas. So, nagkakaroon tayo ng lakas ng loob na manindigan.
Diba? Sa gitna ng mga problema na banggit natin sa Psalm of Disorientation, ang dami-daming antas na mga problema. Pero sa gitna ng yun, may kakayahan tayo na tumayo at bumangon para sa pagmamahal, sa katarungan, sa kapayapaan, sa kalayaan. Ayun. Sige po, so far, kumusta tayo? Okay, so Psalm of Orientation, Disorientation, Reorientation. Diba? So, meron po tayo dyan mamaya, may mga worksheet at tatanungin din natin kayo, paano nyo nakikita yung sarili ninyong kwento dun sa mas malaking kwento na pinag-uusapan natin. Kasi sabi ni Walter Brueggemann, the movement of our life, if we are attentive, is a movement of orientation, disorientation, and reorientation. And in our daily pilgrimage, in our daily journey, we use much of our daily energy for this work. Na yung mga panalangin sa Salmo, hindi yun panalangin lang sa Biblia ng mga taong matagal ng patay. Pero mga panalangin yun na patuloy na sumasalamin at nagbibigay sa atin ng pagkakataong isawika yung sarili din nating mga panalangin at daing sa Diyos. Dahil may mga ganyan din tayong pinagdadaanan sa ating buhay. At ganun din, kahit sa kwento ni Jesus. Na saya-saya natin pag Pasko, di ba? Orientation. Parang, wow, magkasama ang pamilya, ganyan. Okay. Tapos, yung ministry niya, yung pinahayag niya yung kaharian, nagpagaling siya. Diba? Pero sa gitna ng lahat ng yun, may mga taong nagalit sa kanya dahil sa kanyang paninindigan para sa mga dukha, dahil hinamon niya ang otoridad ng kanyang panahon at maging ang kanyang mga relihiyosong tradisyon. Okay, nandito tayo ngayon, Lent, di ba, ang ginugunita natin. Isang period of disorientation, no? At nakikita natin yun sa Paschal Mystery. Pero, hindi nagtatapos doon. Reorientation ay pag-asa din, nilalaman din ng pag-asa natin. Ngayon, dahil sa liturgical calendar, di ba, siklo siya. Last year naman may Lent, di ba? Tapos last year may Easter din noon. Tapos ngayon din, Lent din ngayon, okay, tapos may Easter din. Pinapakita na yung ating paglalakbay, hindi siya isang beses na pinagdadaanan lang. Hindi naman porque okay na ako sa problema kung ito, hindi na ako magkakaproblema ulit. Di ba? O tapos na tayo mag-aaway, pinatawad na kita, okay na tayo, hindi na tayo mag-aaway uli. Mag-aaway pa rin tayo. Diba? May mga bago pa rin ako mga problemang haharapin. Diba? Pero yung kwento, ang laging sinasabi, laging may pag-asa. Tuwing madadapa, laging may pagkakataon at kakayahan bumangon. Yan. So kung kayo yung tatanungin ngayon, diba? Kumusta? Diba? At pagkakataon ngayon na sagutin sa pamamagitan ng tunay, mahaba, at kahit masalimuot na kwento. Kasi sa Diyos, may kwenta ang kwento mo. Yan. Sige po. So, sa puntong ito, anyayahan ko kayo na sagutan yung worksheet natin. Okay, tapos maglaan tayo ng kaunting panahon kung okay lang sa inyo na magbahagi. Kung ano lang yung komportable kayong ibahagi sa inyong mga katabi, okay, o kaya kagrupo. Sige po. So ito yung ating instructions. So for orientation, draw or describe your experience of orientation. Anong punto ng buhay mo yung mukhang orientation ito para sa akin? Ha? This can be a period in your life when everything seems okay and stable. Okay. Tapos dun sa gitna, isang period din sa buhay na tila may pinagdadaanan akong disorientation. Draw or describe your experience of, disorientation. This can be an experience of hurt, difficulties, or challenges. This can be a period of questioning things important to you. Okay? So, pwedeng period na, bakit ko ba ginagawa yung ginagawa ko? Di ba? Bakit pa ako naglilingkod sa simbahan? Ang daming pinapagawa ni Father Kirby.
Ba, ganun. Okay. Okay, tapos yung dulo, reorientation. Draw or describe your experience of reorientation or you're hoping for it. So, pwedeng period siya ng buhay na naranasan nyo na. Pwedeng isang example na naranasan nyo na. Pwede rin namang gusto nyo, inaasam nyo pa. Diba? Kung nagkataon na nandito pa kayo sa period na may pinagdadaanan, diba? Tapos gusto ninyong makarating din doon sa reorientation. This can be an experience of healing, peace, resolution, or renewal after your challenges. Or this can be what you are still hoping for. Ayun po. Tapos yung mga nasa Facebook ay in-upload din po no, as a PDF file yung as worksheet natin. Pwede ninyong i-download o i-print para masagutan nyo din. Ayan, sige po. So, okay lang ba na maanyayahan kayo na sagutan yung ating worksheet? Yan, thank you po. O sige, bago yun, meron po ba kayong tanong sa pinag-usapan man natin o kaya sa gagawin natin? Hala, okay lang po ba yung mga nasa likod, no? Parang sa inyo pinakamaliit ang slide. Sana po ay malinaw pa rin naman. Meron po bang concerns? Ayan, tapos meron din po kayong kopya, okay, nung handout natin, hopefully makatulong sa inyo. Okay, sige po. So tayo ay maglaan ng, pwede ninyong i-drawing, pwede ninyong isulat, di ba? Depende kung saan kayo mas komportable at kung anong talento yung ipinagkaloob din sa inyo ng Diyos. Sige, hindi naman kayo, baka naman na ma-pressure. Kung gusto nyo mag-drawing, hindi natin huhusgahan kung ano yung drawing. Okay, ayan, sige po. So, subukan natin, maglaan tayo ng 15 minutes. Tapos tingnan na lang natin kung kailangan pa ng higit na panahon. Sige, pero try nating targetin na 15 minutos. Lagay niyo po pala yung pangalan ninyo doon sa taas, di ba? Journey niyo siya.
drawing, pwede nyo pong higit na pagandahin pa. Diba? Baka lalagyan nyo pa ng kulay. Basta magawa ninyo within 2 minutes. Yan, sige po. Magkakaroon po tayo ng sharing. Pero bago po tayo magbahagi, papakita ko muna yung mga tanong at pwede tayo maglaan ng mga 3 minuto para mapag-isipan ninyo yung mga tanong. So pwede nyo pong ipakita mamaya sa sharing yung drawing o sinulat ninyo. Okay, pero pag nilayan nyo din po muna ito. Okay, so in which situation do you find yourself right now? So ngayon, dun sa drawing ninyong 3, nasan ka ngayon? Ano yung pinagdadaanan mo ngayon? Diba? Orientation, disorientation, reorientation. Tapos, how do you experience God's presence at this point in your life? Kung nasa orientation ka man, disorientation or reorientation, nasa ng Diyos, paano mo siya nararamdaman? Tapos huli, say a prayer to God and share what you prayed for. So, pwedeng personal na prayer, ito yung panalangin ko, ito yung hinihingi ko, ito yung pinapasalamat ko, o kaya kung makakatulong sa inyo na ang gamitin ay ilang mga salita galing dun sa Salmo, okay, may kopya naman po kayo kung nais ninyo na ganun yung paraan, pwede rin. Okay, tapos mamaya po pag nag-sharing ay ibahagi nyo din kung ano yung ipinagdasal ninyo. Okay na, at sana yung mga makikinig ay maging kaisa din, di ba, dun sa panalangin na iyon. Okay, sige po. So, maglaan tayo ng mga 3 minuto para may kaunting paghahanda ng sarili pagninilay, tapos tayo ay mag-group sharing. Ay, nawala. Wait. Dali.
umikot ako at madami akong mga nakitang mga nakangiti o passionate na magkwento, 'di ba? Tapos meron ding mga na-realize sa kanilang sarili, sa kanilang buhay. Ayan, sige po. So, at this point, bubuksan po natin yung pagkakataon kung merong gustong magbahagi bilang huling bahagi ng ating pagninilay. Meron po ba? May gusto mag-share? May ibino-volunteer. Meron po ba? Ako po may pagkilala ako nung na-realize ko nung tinanong ko, sino yung mga 5 taon ng mag-asawa? Tapos tumawa kayo. Sabi ko, grabe, ang mga kausap ko, higit na mas madami na talagang pinagdaanan sa buhay. So kahit ako yung speaker, alam ko, mas madami ako matututunan din sa inyo at kung paano gumalawan Diyos sa mga buhay ninyo. So kung meron po, di ba, na pakiramdam ninyo ay inaantig ng Espiritu Santo yung kalooban ninyo para mag-share. Ibahagi nyo din, di ba? Huwag nyong ipagkait sa akin at sa iba. Sino po? Sino? Ayan, thank you po. Sige po. Si Tita Lolit. Malakas ang loob kong humawak ng microphone. Okay, kasi kaya po ako mag-share para may susunod. Alam ko nahihiya lang kayo. Tama po ba yun? So mauna na po ako, mahilig ako mag-drawing kahit actually hindi ako marunong mag-drawing. Okay, for orientation, ang idiniro ko ay ang title ko, Panatag na Dagat, Mabining Alon. Parang ang feeling ko sa orientation, ang na-experience ko, lalo na nung bata ako, ay wala naman akong problema. Masaya ang pamilya ko. At masaya talaga experience ko ng pagkabata ko. So, ako yung mabining alon, humahampas sa dalampasigan, may dalang kapayapaan, may dalang kaligayahan. O, di po ba? So, sa disorientation, ang drawing ko, hindi po bundok yan, ha? Malalaking alon. Ang title ko naman, Ako si Dagat sa Gitna ng Unos. Malalaking alon, ipinaghahampasan sa malalaking batuhan, matatalim na bato, at ang dala ay kapighatian, sakit, ang nilagay ko dito, balisa, puno ng agam-agam. Yan po yung aking disorientation. At ang idinidro ko, for orientation, hindi na po ako yung dagat. Ako na po yung nasa isang bangka, naglalayag sa dagat, na minsan ay maalon, kung minsan ay panatag. At ako'y may kasama, syempre, ang mga mahal ko sa buhay. Ang drawing ko dito, 2 ulo lang. Actually, marami. Kasi sa reorientation, kasama ko ang kapwa ko, kaibigan, relatives, may immediate families, at lahat ng kaparokya. Kaya yan ang aking reorientation. So, thank you so much. Kailangan pa po bang i-share ang prayers and Hindi naman na. Okay, no need. So, tatawag na po ako. This will be hindi na po, compulsory na po ito. Ilalapit ko po yung microphone kasi alam ko nahihiya lang silang tumayo. Sorry po kasi ako po may hawak ng microphone. So, ito po ay dadako dito sa mga taga-violet. At uunahin ko po yung, dati po siya, worship. Okay, papasa po natin. Okay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nung ginagawa ko yung aking orientation, disorientation and reorientation, hindi ko pa inuumpisahan, nangingilid na yung luha ko. Why? Alam ninyo, ako'y sa orientation ako'y masayahin. Tanong nyo sa kanila. Walang dull moment sa akin. Okay? Pamula bata,
hanggang tumandat, pumuti ang buhok. Gusto ko lang maging masaya. Ayoko nang ayoko yung malungkot. Alam nila yon. Gusto ko lang lagi masaya. Kahit walang laman ng bulsa. Okay? So yun, dumating yung disorientation ng buhay ko. Okay? Sa loob ng 68 years, hindi ko akalain na mararanasan ko yung pagsubok niya sa akin, sa amin, sa aking pamilya. Marami na nakakaalam ng kwentong ito. And kapag dumarating yung pagkakataon na ako'y natatanong, kumusta ka na? Sabi nga kanina, kailang. Mahirap yung pagsubok na sa kagaya kong single na ulit, mawala yung iyong partner in life and in crime. Okay? So 4 years ago, nawala ang husband ko. But last year, may isang pagdagok, may isang pagsubok ang Diyos sa akin na muntik nang bumigay ako. Talagang bibigay na ako. Kasi hindi ko kaya bilang isang ina. September 19, yung aking panganay na stroke. Naputukan ng ugat sa ulo. Okay? Mag-isa ako sa bahay. Tawag dito. Manugang ko, makailangan ng 30,000, makailangan ng 50,000, makailangan ng 100,000 bago't maopera si Ron. Okay? So, anong ginawa ko? Wala akong ginawa, kundi ang umiyak. Mag-isa ako sa bahay. Wala akong makapitan. Wala akong masandalan. Wala na si Roland para makaramay sa akin. Ang hirap pala na mag-isa ka. At sa pagkakataong iyon, siya lang ang tinawag ko. Sabi ko, Lord, ayaw kitang tanongin kung bakit. Okay? Bakit? Bakit ako? Pero, pinanatili ko yung, alam ninyo yung faith. Yung faith. Kasi, wala eh. Sa kanya lang talaga ako tatawag eh. Wala ako matatawagang mga kapatid ko malayo. Sa kanya lang talaga ako humingi ng tulong. Sabi ko, Lord, palakasin mo ako. Hindi ako dapat manghina. Kailangan ako ng mga anak ko. Kailangan ako ni Ron. Kailangan ako ng manugang ko. Sa akin sila kumukuha ng lakas. At bilang isang ina na sinusubok ng Diyos, sa Kanya lang ako kumuha ng lakas. Sa Kanya lang. Hindi pa yon, nakala ko yun na lang. Pero after ni Ron na nasa ICU, yung sumunod sa kanya, na nag-aayos ng kanyang papers, para makabawas sa gastusin sa hospital, siya naman ang pumasok din sa ICU. So, dalawa silang nasa ICU. So, yung pagkakataong yon, hindi ko na alam. Sabi ko, Lord, bibigay na ako. Bibigay na ako. Kasi yung padalwa ko, si Glenn, gagahibla na lang. Kukunin na siya ni kamatayan. Binivisualize ko ang itsura ni Glenn. Hawak siya ng Diyos sa kanan. Hawak siya ni kamatayan sa kaliwa. At sa pagkakataong yon, wala akong ginawa. Pumasok ako sa kwarto. Yung hawak ko sa crucifix, sabi ko, Lord, itinataas ko sila sa inyo. Wala na akong magagawa.
ino-offer ko sila sa inyo. Ikaw na po ang bahala sa kanila. Itinataas ko sila. And ito sinasabi ko, manifestation of His love. Why? Kasi nung ma-i-offer ko sila, itinaas ko sila sa Diyos, nakaramdam ako ng kakaiba. Okay? Yung bigat ng dibdib ko, yung dami ng iniisip ko, yung dami ng problema, biglang, at bigla ako napangiti because naramdaman ko. Sabi ko, Lord, thank you. Ang bilis mong sumagot. Kasi alam ko, ramdam ko na hinawakan niya si Glenn at patuloy na hinahawakan si Ron para pagalingin, ilabas doon sa kamatayan. Ang saya ko, yung pamula noong oras na yon hanggang sa dumaan, yung ilang araw, ilang linggo na nasa hospital sila, hindi ako nag-worry na. Why? Kasi alam ko, siya ang gagalaw eh. And true enough, ang laki ng bill. Si Ron nag-bill siya ng 1.3 million. Si Glenn nag-bill siya ng more than 500,000. Wala kaming pera. But then, ang Diyos nagpadala ng maraming anghel. Napakaraming anghel. And from them, yung maraming anghel na yon, yun ang nagtulong-tulong kasama yung marami dito upang masettle namin ang gastusin sa hospital, both Ron and Glenn. And sumobra pa. Sumobra pa. Talagang pag ang Diyos ang gumalaw, ang nagbigay ng kanyang biyaya, totoo yun. Bibigay niya sa inyo, siksik, liglig, at umaapaw. Kaya hanggang ngayon, siguro sasabihin ko, all the rest of my life, pupurihin ko siya at pasasalamatan. Okay? So, ibinigay ko na sa kanya, Lord, sa araw-araw na aking buhay. Narito ako. Hanggang sa huli, maglilingkod ako sa iyo. Maraming salamat po. Okay, so ibibigay ko naman ito. Magandang gabi po sa inyong lahat. Doon po sa orientation, ang feeling ko po, pag ang lahat ng pamilya ko nandyan sa paligid, masasaya, walang iringan, walang away, yon, ganun po ang aking orientation. Pag disorientation naman po, alam niyo po yung pagpiling mo nag-iisa ka na lang, yung nagtatrabaho ka, yung mga problema mo, parang ikaw lang ang nagsusolve, marami kayo, ikaw lang lahat, yun po ang disorientation ko. Tapos pag halimbawa po na hindi naman sa iyo responsibility, ikaw ang gumagawa ng responsibility na yon. Ang reorientation naman po, yung kasi po, nakakalimutan ko yung sarili ko, bigyan ng oras. Parang lahat ng time ko sa pagtulong ko sa pamilya ko. So, yun po ang inaakuhan nitong Lent na ito na bigyan ko ng time ang sarili ko. Halimbawa po, kung hindi ako magkukusang tutulong, babayaan ko silang humingi ng tulong. Kasi po, ganun po ako eh. Pag nakita kong kailangan ng tulong,
tumutulong na po ako. So, ang nangyayari, hindi sila natututo. Hindi sila natututo. Ngayon po, yung prayer ko naman po, yung nakatouch sa akin dun sa Psalm, Panginoon, Ikaw ang Diyos na tunay na kahanga-hanga. Iligtas mo po ako at ipagadya sa lahat ng masama. Yun lang po at maraming salamat. Pwede mo naman ang pangalan nila? Ay, ako po si Sister Debbie Tamayo sa St. Joseph po. Miyembro po ako ng LCP. Thank you po. Pwede na po kayong katikista, di po ba? Pwede po kayong katikista. Isa po sa ire-recruit natin. Salamat po sa inyong mga pagbabahagi, pagpapatotoo, pagkikwento, no? Napakatapang, napakatatag ng madami sa inyo. Nakikita ko po kung grabe gumalaw ang Diyos, no, sa iba't ibang paraan sa mga kwento ninyo. Sana po dun sa mga hindi nakapagbahagi, hindi lang naman sana, naniniwala ako, di ba, na kahit hindi kayo nakapagbahagi ay meron din kayong nakuha, meron din kayong mababaon, na naway makatulong din sa inyo na isabuhay yung pag-asa na sa gitna ng anumang mga challenges, mga pagsubok ay hindi kayo nag-iisa. At maganda rin po, ang isa pang nakita ko dun sa mga pagbabahagi, bukod dun sa yung presensya ng Diyos sa ating mga kalooban, napakatingkad ng presensya ng Diyos dito sa community ninyo. So natutuwa ako makita yung kung paano kayo nagtuturuan, hindi na mag-share. Hindi, pero kung paano din kayo nagbibigay ng suporta at nakikinig sa isa't isa. Diba na yung kwento ng orientation, disorientation, reorientation, hindi lang siya individual story. Kita natin siya sa salvation history. Pero mukhang shared, din siya, shared experience ng komunidad. Ayun. So salamat po at nabigyan din ako ng pagkakataon na makipagkwentuhan sa inyo at marinig yung mga kwento ninyo. Ibabalik ko na po yung mikropono kay Tita Lolit, okay, para sa mga susunod na bahagi nitong gabi. Maraming salamat po, Sister Rachel. Palakpakan po natin, Sister Rachel Marie Sanchez. Haba ng name, nakalimutan ko yung sa gitna. Anyway, dadako na po tayo. Hindi pa, sabi pa, mahaba pa po ang gabi, hanggang may pa po tayong ating gabi. So, yung mga gutom, magpakabutom po muna tayo. Tatawagan ko po ngayon ang ating head animator for a very special message. No other than, palakpakan po natin. Put our hands together for Brother George Pablo. Thank you po, Sister Lolit. Maraming salamat sa araw na ito na naging mabunga yung ating Lenten Recollection sa pamamagitan ni Sister Rochelle Sanchez. At ibang-iba talaga pagkaka mga doktor at mga yung ating talagang lahat nakikinig lahat nagbahagi doon sa ating mga ginawang sharing at napakagandang pagkakataon na ma-reflect natin yung ating mga nakaraan, yung pangkasalukuyan at yung ating panghinaharap. At ako mismo ay na-realize ko yung mga pagkakataon na ako ay okay ako nung ako'y nagtatrabaho, medyo okay ang sweldo na pag-aral ko mga anak ko at nakapagpundar ng mga gamit. Pero noong dumating yung aking retirement, andun na yung dumating na yung disorientation. Kumbaga na-compare ko yung dati kong buhay nung mawala na yung trabaho mo, na-disorient ka, na parang, ano ba ang gagawin ko ngayon? Ano ba yung, paano ko i-manage yung finances? Siyempre, dating meron kang sweldo na inaasahan, magkano lang naman ng SS pension ng bawat isa sa atin. So, yun. Pero doon sa journey na yon, naandun yung Panginoon. Starting nung ako ay nagtatrabaho, sabi ko nga nung mag-sharing kami sa mga lay minister, ako lay minister na 28 years na akong lay minister from Our Lady of Light pa. So,
sa buhay na aking tinahak ay kasama ko parati ang Panginoon. At dito sa reorientation, hanggang sa ngayon naman ay andyan pa rin ang aking paglilingkod sa simbahan at sa ating community. Kaya maraming salamat sa, kumbaga pinukaw ni Sister Rochelle yung ating, kumbaga pinaypayan yung ating nanghihinang pananampalataya. Yung baga na namamatay, itong gabing ito ay kanyang hindipan at naging mabaga ulit. Maraming sa atin siguro yung mga kasamahan na nanghihina, gusto nang mag-retire dahil matatanda na, dahil hindi gusto yung mga kasamahan. So, andyan, napakaganda yung ating topic ngayon, yung ating pag-asa. Pag-asa na makatawid tayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Maraming salamat, Sister Rochelle, at sa pangalan ng San Oscar Arnulfo Romero, Pasay Paris, ay muli nagkapasalamat kami at mayroon kaming konting ibibigay sa inyo. Thank you po. Thank you po. Father, meron kayo? Salamat po, Kuya George. Muli po, palapakan po natin si Sister tuloy, si Rachel. At palapakan din po natin ang kanyang asawa po na si Carl. No? Andyan po si Carl. No? Maraming salamat. Si Carl ang kanyang driver, kanyang asawa. So, talaga nga namang punong-puno po ang biyayang gabing ito. No? Kasi nga, nung tinanong niya ko, ano bang magandang gawin, Father? Sige, bahala ka na sa buhay mo. Alam mo na yan kung ano ang ibibigay mo. And in fact, really spirit-filled ang gabing ito, no? Na hindi ko rin inaasahan na gano'n ang naging daloy. Okay? Si Rachel ay instrumento lang. Ang kumilos talaga ang Espiritu ng Diyos upang palalahanan tayo, no? Sa paglilingkod natin sa simbahan, sa pamayanan, sa pamilya. Ang lahat ng ito ay isang proseso. At sa bawat proseso ay meron tayong matututunan. At sa proseso ay dadalhin din tayo sa ating pagpapasensya at pagpapakumbaba. Kaya muli, maraming salamat, Rachel, sa pagpapaunlak sa, hopefully this will not be the last, no? Marami pong pagkakataon. Kasi ang susunod lang po nating speaker, no, ay ang kanyang maging asawa. Pero depende pa po sa kanyang time kasi busy din po yan. Tingnan lang po natin sa susunod. So, magsitayo po tayong lahat at bilang pagtatapos ay meron pong announcement, Sister Lolit. Okay, bago po ibigay ni Father ang closing prayer at pagbabasbas, inaanyayahan po namin ang lahat. We're talking of lahat, all. Lahat ng manggagawa sa darating na March 21 for our celebration of the Jubilee for church workers, volunteers, and parish staff. So, wag po tayong mawawala. Pupunuin po ng bawat MPC ang lahat ng upuan. Ang pinakamaraming darating, maraming biyayang matatanggap mula sa Diyos. It's time for us to celebrate at makinig sa atin pong speaker for that particular day. Let's celebrate. It's a Jubilee time. Okay, Father? Para po sa inyong huling pananalita at pagbabasbas. Pwede ko po bang i-request si Father Bear for closing prayer and blessing? Ayan. Tawagin po natin si Father Bear. Siya po ang closing prayer at sa ating at final blessing. Ayan. Si Father Bear ay kasama ko po dito sa parokya. Anong gagawin natin? Ha? Gusto niyo na ma-close? O gusto niyo pa ma-extend? Taas ang paa. Gusto pa. Itutuloy ito, application, pagkadating nyo, kung saan man kayo, dadali na mga paa ninyo. Pwede ba yon? Ha? Kasi very inspiring ang presence niya, no? Very inspiring. Supported ng pa niya, mister niya. Yan ang simbolo ng teamwork sa pamilya. Pwede ba yon? Kaya natin yon sa ating MPCs? Ha?
Magdasal na tayo. At pagod na rin ako. Sige. Huwag na tayong mag-cross, ha? Nasa puso na natin si Lord. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at mapagmahal, puno kami ng pasasalamat sa iyong walang paglumay na paggabay sa amin, lalo na ngayong gabi. Napakalakas ng energy. Kaya nga, yung Espiritu mo ay gumabay sa amin upang kami ay makinig, magbahagi, at lalong higit, kumilos para sa pagiging buhay ng aming, hindi lang ng parokya o pamayanan o pamilya, maging buhay ang aming diocese o sana ang aming bansa. Sa pamamagitan namin na aming natutunan sa bahaginan, ang linaw ng mensahe. Kasama ka namin, pinagtiwalaan mo kami, sana kami rin. Maging buo ang tiwala naming sumunod sa iyo at kumilos para sa ikagiginhawa ng sambayanan mo. Magsisimula sa aming mga pamilya, sa aming MPC, sa aming parokya. Panginoon, ikaw nawa ang maging inspirasyon namin sa pagpapatawad, sa pag-ibig, at lalong higit sa pagbibigay ng bagong buhay sa aming kapwa na nangailangan. Kasama ng aming parish priest at lahat ng aming mga namumuno sa parokyang ito, hilingin natin ang pagbabasbas ng Diyos. Kasama si Father Kirby. May the Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Muli, palakpakan natin ang Panginoon. Huwag po muna kayo alis, magpa-picture po muna tayo kasama si Rachel, dito. At bukas po sa mga sasama po para sa ating outreach, para sa mga lolo at lola, 5 o'clock po ang ating assembly time at ang take-off po natin 6 a.m. Papunta sa Josephine. Okay? Thank you.